tungkol ho sa withholding tax. Okay? Isa ho rin itong tax mapping. Tax mapping operation. Hintayin nyo lang ho, tatapusin ko. Pero kailangan ko muna hong isingit ito kasi maraming nagtatanong sa akin. Eh sir, ano ba ang kabutihan ng certificate? Unang-una, papel lang ho yan. Mas importante dyan, ikaw. Okay? Ano ba ang value mo? May value ka bang ibinibigay dun sa mga kakontrata mo? So, kung wala kang ibinibigay na value sa kukontrata mo, okay, at ikaw naman ay saksakan ng dami ng certificate, umatin ako dito, may certificate of appreciation, umatin ako dyan, certificate of recognition, umatin ako dito, certificate of attendance, nakakuha ko ng 180 units ng CPD, di ba? CPE, ayan. Nadagdagan ba ang buhay mo? Nadagdagan ba yung value? Na dahil sa dami mong certificate. Kung nananatili ka pa rin sa principles, eh karamihan naman na nagle-lecture tungkol sa principles eh. Tungkol sa standards, eh masasabi ko na walang kwenta yung certifications. Ang importante, ano ang value na maidadagdag mo o maipakikita mo, i-lay down mo sa table kung anong value ang pwede mong ibigay sa taong bayan. Yun lang. At masasabi mo na ginawa mo ng tama, yung tama mong gagawin. Kasi pwedeng alam mo yung tamang gagawin, hindi mo magawa ng tama, mali yung pagkakagawa mo. Diba? So, lagi nagtatanong, sir, magkakaroon ba ako ng certificate sa inyo? Hindi. Ang ibinibigay ko sa iyo, paano ma-open ang opportunity sa buhay mo at sa pamilya mo. Yun yun. Ino-open ko yung opportunity sa iyo at ang opportunity nasa tax lang yan. Next, paano ka mag-create ng income? Kine-create ang income. Kumbaga, minimina yan, sir. Pagpapawisan ka. Gagamit ka ng piko, gagamit ka ng pala para makuha mo yung ginto o yung diamante na nakabaon sa lupa. Hindi yan napupulot lang, sir. So, you create income for yourself. So, kung nakakakuha ka na ng income, eh nasa sa'yo yung kung i-accumulate mo yung wealth. Katulad ko, hindi ako nag-accumulate ng wealth. Material wealth. Ang ginagawa ko, yung kinikita ko, nagtatravel ako. Diba? Nagtatravel ako. Yun yung wealth, yung experience ang gusto ko kaysa sa pera. Alam ko, ang dami kong pera! Nasa basbook ko. Punyeta, hindi ako sasaya dun. Ang gusto ko, maging masaya ako, magamit ko yung pera ko. Okay? Now, punta ngayon tayo dito sa letter ng BIR na ina-accuse. Accusatory yung letter eh. Ina-accuse ng BIR. Ito pong isang taxpayer. Ayan. So, sinasabi dito ng BIR, oy, Mr. Taxpayer, Mamang Taxpayer, Aling Taxpayer, nabasa mo na ba yung Revenue Regulation 7-2019? Ipinaalam sa iyo ito. So, para hindi mo magamit na alibay or excuse na hindi mo alam ang batas, na ignorante ka, isa ito sa mga taktika para ikulong ka, hindi naman ikulong, i-corner ka na alam mo yung batas. So, sinabi rito, structure yan, sir, sa paggawa ng letter. Ginagamit ko rin yan eh. So, pagkatapos niyang ginawa ito, di ba, ang sumunod niya, pinakita niya rito kung ano yung hawak niyang evidence. Ayan o. Meron siyang evidence sa 2019, may evidence sa 2020, may evidence sa 2021, at may evidence sa 2022. So, ano yung evidence? Meron ka rang purchase return per BAT. Totoo naman yun. Meron ka rang EWT per BAT. Okay? So, ito ngayon, ito galing doon. Ito galing kay TP. Galing ng pagkakagawa eh. So, yung galing kay TP, minultiply ng galing sa batas, yun, lumabas, may utang si TP. So, ngayon, since may utang, katulad nito, may utang si TP. Actually, ito mga delikado, mga blank. So, ngayon, may utang si TP. May recommendation. Ang tawag dito, ini-establish ng BIR yung dalawang bagay, yung right at saka yung obligation. Ang galing eh. Ang galing talaga ng BIR gumawa ng letter. So, ang sinasabi dito, pwede mong i-amend yung tax return mo. Anong tax return yung i-amend? Expanded withholding tax. I-amend mo. Kailan mo i-amend? Within 10 days from receipt nito. Ang ganda, di ba? Binigyan ka ng time, binigyan ka ng elbow room, binigyan ka ng second chance. Yun yung binibigay. Second chance. Kasi sabi niya, may mali kayo. Sinasabi niya na, hindi pa namin ito nakikita pero makikita namin later on yan. So, kung binigyan kang ganito, ikaw yung bookkeeper, i-check mo, sir. I-check mo. Maraming way para i-check to. So, ngayon, ang nakakatakot dito, yung creation of a new obligation or obligations, additional obligation. Ito po yung nakakatakot ditong statement. So, pag hindi mo raw siya na-disprove, i-disprove mo eh. Fully enforce the provision of the tax laws. Ano yung provision ng tax law? Para sa mga bago rito, number 1, surcharge. Yan daw yung i-impose. Surcharge. Number 2, interest. Number 3, compromise penalty. Yan muna. Ang tawag ho dito sa tatlong ito ay civil liability or damages. Ibig sabihin, kung ang utang mo ay 100 pesos, madadagdagan ng 25 pesos. So, magkano na utang mo? 125. Plus 12 pesos, interest. So, 137 pesos. Plus, compromise penalty, 10 piso, sabihin natin, 147 pesos. So, yung 100 pesos mo na original utang mo, nagkaroon ng additional obligation ka na 47 pesos. Pag hindi mo raw binayaran, magkakaroon ka ng criminal charge. O ano ibig sabihin nun? E di kakasuhan kanila ng tax evasion. E 6 years imprisonment yan, sir. 6 years. Ang accusation sa inyo, ilang taon? 2019, 1. 2022. 2021, 3. 2022, 4. So, time is 6 years mo yan, 24 years po yung pinag-uusapan natin. Yun ho yung sinasabi ng letter. Pero hindi ho siya directly sinasabi sa'yo. Ang galing ng BIR, sinasabi sa'yo ito indirectly. So, anong gagawin mo, sir? Sasagutin mo to. Sasagutin mo. Kahit mali naman yung sagot mo o tama yung sagot mo, kailangan mo sumagot. To prove na you are in good faith. To prove na ayaw mo ng criminal prosecution. Pero sir, yung basic tax, surcharge, interest, and compromise penalty, kailangan ho yung bayaran kung mayroon kang liability. Tandaan po nyo yan. Okay? So, ang susunod ho nating pag-uusapan mga ka-taxpayer ko, yung tungkol ho sa certified public accountants na mayroong problema sa fake financial statements. So, in conclusion, isummarize ho natin yung ating pinag-uusapan. Ang taxpayer ho ay mayroon ng options. Number one option, susunod ako sa gusto ng bookkeeper ko. Number two option, susunod ako sa batas. Nasa sa inyo ho yun. Pag sumunod ka sa bookkeeper mo at ang pinasusunod sa inyo ng bookkeeper mo ay sumunod ka sa batas, best yun. Pero pag sabi ng bookkeeper mo, eh sumunod tayo sa katarantaduhan at huwag tayong sumunod sa batas, bad ho yun. It will create additional burden or liability sa inyo. Okay? Yung mga bookkeeper, meron ho kayong options. Susunod ho ako dun sa napag-aralan ko 40 years ago. Or, magiging dynamic ako. Susunod ho ako sa modern time, sa law. Kasi dynamic ang batas. Eh. Pabalit-palit yan. Every month ata, merong binabagong rule ng BIR. So, ang daming ang revenue memorandum circulars at ang daming revenue memorandum orders. So, linggo-linggo ata, may pagbabago. So, pag naging dynamic ka, meron kang value added na dinadagdag dyan sa iyong kliyente. Ibig sabihin, pwede kang mag-charge ng 10,000 pesos a month as your retainer fee. Or, mananatili kang stagnant CPA, katulad ng maruming tubig, stagnant bookkeeper pala, katulad ng maruming tubig, ay tutubuan ka ng mga viruses, bacteria. Baka makahawa ka, sir. Wag naman sana. At ang huli, meron ho akong sikretong ituturo. Pag nakareceive ho kayo ng BIR letter, tandaan nyo ho itong tatlong C. Yan. Ano yung tatlong C, sir? Comprehend, comprehend, cooperate, and compromise. Yan. Kung kailangan. Kung hindi naman, edi inform mo lang kung ano yung dapat gawin. So with that, mga ka-taxpayer kong mahal, masayang buhay sa inyo, masayang hanap buhay. Naghahanap po kami ng 18 to 25-year-old na mga nag-uumpisang bookkeeper, nag-uumpisang CPA. Meron po tayong tax bookkeeping for BIR compliance. At yung description ho niyan ay nasa, yung syllabus ho, ay nasa description ho ng ating Tax Specialista YouTube channel. So with that, see you in the internet. Maraming salamat.